Kasunod ng SIM registration, heto at may panukala na rin iparehistro pati ang mga social media account. Pangontra raw yan sa mga bashers at trolls. Welta naman ng mga kritiko, masasagasaan nito ang freedom of expression. Nasa front line ng balitang yan, si Marian Enriquez. Yung bashing sa social media, sobra na eh. eh. Parang hindi na tama. Tingin kailangan na ito gawa ng batas. Yan ang privileged speech ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves noong nakaraang linggo. Ang kanyang hugot, pahirapan daw kasi ang pagsawata sa mga nambabash sa social media dahil kung hindi peking identity, troll accounts ang gamit. Ang solusyon niya rito ang House Bill No. 129 o ang Online and Social Media Membership Accountability Bill. Kapag naging ganap itong batas, irerequire require nang irehistro ang Facebook, Instagram, TikTok at iba pang social media account gamit ang anumang government ID o barangay certificate. Ang sa akin lang, kahit ano bang pangalan ilagay mo sa account mo, kahit ilang account pa ang pinun i mo, basta lahat ng account may accountability at may traceability. Ibig ko sabihin, kung hahanapin kung sino yung nasa likod ng account, mahahanap wala tayong pagbabawal sa kahit anong gusto mong sabihin. Ang konsepto raw dito ay ang bagong batas na SIM card registration law na inobligang mga telecommunications company na sumunod. Kaya sa panukalang social media registration, ang mga malalaking global company naman gaya ng Meta ang kailangang sumunod. All digital online platforms working in the Philippines should only allow properly registered accounts in the Philippines. Ganun lang kasimple yun. Bahala na yung gobyerno kung anong ahensya gamitin nila. Malamang DICT. Pero babala ng isang abogado, sumasalungat ang panukala ni Tevez sa freedom of expression. when you say social networks, it's really a means of communication. And some people want to be anonymous because they want to be anonymous because they want to freely express their ideas that might go against the grain of the majority opinion. Sinahabol para naman sa Digital Advocate Group na Digital Pinoy, sapat na raw ang mga kasalukuyang batas gaya ng Cybercrime Prevention Act para tugunan ang bullying, harassment at mga libelous o mapanirang pahayag sa social media. Ginagawa naman niya with, with, with the help of the NBI kung magpa-file ka ng anti-cybercrime law, they actually do it. So hindi na natin kailangan itong social media registration uh, act na gusto ni uh, Congressman Tevez. Pangamba ng grupo, delikado raw sakaling makompromiso at malik ang personal na impormasyon ng netizens. Dagdag pa ng grupo, baka raw magamit pa ang panukala para pag-inita ng mga kritiko ng gobyerno. They can be easily profiled kung sino ba itong mga kumukontra na to. They can actually harass. People can harass uh, anyone who doesn't uh, agree with their line of thinking. So, very dangerous ito. Depensa naman dyan ni Congressman Teves. Mali. Doon sila mali. Hindi ka naman curtail, eh. Hindi naman freedom of speech yung mang, mangsira sira ka ng isang tao sabay hindi ka nakikilala kung sino ka, ba? Diba? Speak whatever you want, but don't speak anything libelous. Accountability nga lang. Di ba? Sa ngayon ay nai-refer na sa House Committee on Public Information ang panukala ni Teves at hinihintay na lang na ma-schedule para sa pagdinig. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.